Ready na mo? Balangon to mga grupo ni Russo. Suya kung daan sila mo. Wala ni, dayon bala, black eh. Suksokon ko na shades ko bla. Para hindi ko nila makilala. Kung makita mo ba si Boy Boy Ross, ano ang himuon mo siya? Di lang sa magpakita sa akon kay pakanon ugid sa bala nga madunlan sa bla. Kagunok to si ganyong kauno ko gagdo mo musun ko daan po. Musun sa makdo to. Are plastic to put sa pae mo di bla. Utangan mo dayon sos parehas di bla. Aras lang nga tatlo po yung. Baong tatada na yung salakyan mo dablaw. Musta nga di mo tayo Ross? Yatway na ko gana siya type ya basic pindong mo. Arat na salaki yung. Patsang suga boy. Patsaga ng suga boy. Gago daw kung mga di ni Russo na hindi na pangadawa ba? Pati ka man na siya nga. Duwas ito. Gago lang tawa nyo sa likod yung blado. Hindi boy man ako. Latsing ilik. Lagan. Ano biling burger ko? Gago Baka to si nung ganyo. burger taros. Are salaan nyo Rosso. Kagumano ka pa boy. Abdanta pa di ka nung kaparak. Gago mano pa to siya bo. Gago ginis boy mo. Gay bilat si ngamak nila. Boy, do si ganda o bilat si ngamak yung. Sige, Kamang Rose. Kamang Ruso. Bilat sing iloy mo. Di na isog mo gago. Ipakita, bay. Kaya, pilat siya amak mo. Isa lang ka lang may pusel ka. May armas ka man ng gani ang gago. Kay sugisog ka man. Tubag, day. Teruwa na ko gago. Teruwa ko. Kopang gago, bilat sing ilek mo. Naman mo lang gago. Kita na naman tijapon sa langit. Pero no natupaan mo gago, Aryo. Condolence Rosso. Boy, sa hindi. Gago Boy, sa ang kain di para boy. ko. Sherbulon yung gideros nga sa imperno, tupaan mong gago ka. Bilat singilek mo pa nga musta mo na lang ko to din kay Santa Nasa. Melissa, I love you. Boy, si ganda. Yats di puta. Yats Shit. nago matubuan. Tanong yung sobrang buy-buy. Tanda di ka nung kaparak po. Nga palak-palaka mo. Sige na. Ano kaya kung ganito ang sitwasyon? Biglang nagiba at takbo ng panahon. Ano kaya itsura ng ating mundo? Kung matupad ang mga bagay na ito. Di na magdadamit ang mga babae. Ang araw sisikat na tuwing gabi. Pwede na ngayon mamangka sa bukid. Jeep na ang sasakyan sa Himpapawid. Titira na sa impyerno si San Pedro. Pwede nang ibang pasada ngayon ang UFO. Isa na ngayon ang tawag sa daga. Ang mga Hapon Tagalog na magsalita. Magkasing laki na langgam at elepante. Di na magpapatuli ang mga lalaki. Ang matitino ikukumpain sa mental.